Yan guys, ngayon naman ang brand nito Camel. Ang model niya SIF-16. Ang problema nito, ang hirap umikot oh. Matigas. Tingnan natin, pero malamang to bushing. Sana hindi Gumagana naman to guys, kaso matigas. Ang sabi kasi doon, minsan daw umiikot, maandar, minsan hindi. Kailangan papaikutin mo pa para umandar. Dahil ito guys, palitan natin ng capacitor. 1.5 to. Hindi ko na po tinester kasi alam naman po natin na pag mabagal ang ikot, capacitor, sa start up pa lang, hindi na makapag-start up, capacitor na po yan. Tapos papalit na lang din tayo ng bushing. Yung sana hindi na magpalit para bawas gastos din.
Ayan, naibalik na natin yung motor. Naliha ko na din tong ehe niya. Hindi ko pala na-play kanina guys. Pasensya na. Ito, hindi naman tayo magpapalit ng gearbox. Kasi buo pa po ito. Pag hindi naman kailangan palitan, hindi natin papalitan. Para hindi mamahalan yung may-ari. Palit tayo ng capacitor. Hinangin na lang natin to. Gasan lang natin to. And guys, nalinis na natin itong yung mga parts niya. Cover, tsaka yung pinaka-leg niya, yung neck. Linis na din natin. Una muna natin kabit to. Ito kasi yung pinaka-leg niya. Okay, ngayon ito naman sa gearbox. Yun. Testing na natin to guys, yung stand pan na Camel. One. Oh. Three. Ayan guys, okay na siya. Hindi na nagloloko. Ganda na din yung ikot niya, smooth na smooth na. Please like, share, and subscribe. Thank you!